laki ng aso. It's a good puppy. She is still a puppy. Oh, puppy. What's the one, sir? Yan guys, gabi na. Alas 6 na ng gabi. Ayan, nasa galaan pa rin kami. Kasi kami yung mga team gala. Ayan o. Ayan yung team gala. Ang haba ng nilakad namin. Mga 2 kilometro yata. Ayan. Inabot na ng gabi. Sa kakagala, ayun. Yan, may aso sa amin sa likod namin. Ayan, ang laki. Ayan. Isang Saint Bernard dog. Yan, ang laki. Laking aso niyan. Ayan. Dari, kita dari. Ayan. Laking aso. Ayan. Cooper, the German, the Saint Bernard. Saint Bernard, ay dili siya German Shepherd na ba? Saint Bernard dog. Oh, wala pa pa yun. Use Cooper, see use Cooper. Nangihi, ayun kayo nangihi. Okay. Nangihi si Cooper. Ay, si Chicken. Gata, si Chicken. Lala, patay na ni Dola. Ni Dola ng askal. Yan, ganda ng gabi guys, oh. Yan. Yung langit eh. Mapulang langit. Ayan. Ayan. Yan mga kasama ko yan. Yan yung mga maliliit na makukulit. Maliliit na chiquitito. Sila yung aking background music tuwing nag-LS ako. Ayan. Yan. Yan, 2 makulit na bata. At sa 2 magaganda at gwapo kong kasama, ayan, no? Ayan. Ayan, nasa likod. Daming tao. Ayan, ito yung little, ang tawag yan. Maraming vendors dyan, no? Yan, mga street foods dyan. Ito yung mukha ng Surigao paggabi. Maraming tumatambay. Kasi nga, ano siya, tabing dagat. Ayan. Sarap siyang magtambay sa gabi kasi yung hangin fresh. Tsaka, tsaka malinis yung lugar. Walang kalat. Ayan, ang dami. Ayaw na. Yan yung kasama ko.
So yan guys, pauwi na rin kami. At hanggang dito na lang at see you sa next video ko. Bye-bye!